CIMB Cash In. How to cash in from BDO to CIMB online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video, pinakita natin kung paano mag-open ng account sa CIMB. So meron ka ng bank account kung makapag-register ka successfully sa CIMB. So this time, ang plano natin is mag-cash in ng at least 5,000 pesos para na rin magkaroon tayo ng free Visa debit card from CIMB. And by the way, itong account na to is wala tong maintaining balance and wala ring requirement ng initial deposit. So let's proceed and magka-cash in na tayo. So naka-login na ako sa CIMB account ko. Basically, wala pa akong balance dito, wala pang laman yung account ko dito. So para makapag-cash in, tap ko tong cash in. And then, ang bala ko kasi is online lang. So tap natin yung online cash in. And then, yung 2, piliin natin yung account natin. So, ito yung account number ko sa CIMB. And then, yung transfer from, pipiliin ko yung bank na panggagalingan ng perang ipang-cash in ko. Pwedeng BDO, Bank of Commerce, pwedeng Land Bank ATM, pwedeng Metro Bank, PS Bank, Robinsons Online, or UCPB Online. Ang pipiliin ko for this tutorial is BDO. And then, ang cash in amount, ang ilalagay ko is 5,000 pesos. And then, ang cash-in fee is 0 pesos. Ibig sabihin, free of charge yung pag-cash in dito sa CIMB account. Yan ay habang nire-record namin itong video na to. Pero by the time na pinapanood nyo to, and by the time na tinry nyo na yung pag-cash in, double check nyo na lang kung free pa rin yung pag-cash in from BDO to CIMB online. So, tap ko tong next. And then, after ko i-press yung next button, may sinend daw na instruction sa email ko. So, i-check ko yung email na yon and then follow natin yung instruction. So, ito yung na-receive ko na email from DragonPay about the cash-in na ginawa ko from BDO to CIMB. So, andito yung instruction. Click ko to. And take note na merong deadline dito na meron lang akong 1 hour from now to process this cash-in. So, ang sabi dito is kailangan ko mag-fund transfer or mag-send money to unenrolled BDO account or pwede rin naman sa enrolled third party. Pero sa akin, hindi ko pa naman na-enroll tong DragonPay. So, most probably dito tayo sa unenrolled. And may note dito na yung maximum na pwede nating ipadala is 10,000 pesos para ito sa unenrolled na BDO account fund transfer. And ang minimum naman is 100 pesos. And pag natapos na yung fund transfer, kailangang i-take note yung FT number and click this link para ma-validate. So, gagawin natin to. So, dito sa phone ko, inopen ko na yung BDO na mobile app and then mag-login lang ako dito sa BDO Online account ko. And tap ko tong send money sa baba. And to any BDO account, this one. And send from, syempre, yung panggagalingan ng pera, which is yung account ko. And then, amount is 5,000 pesos. Yung destination account naman is yung account number na ka-indicate sa instruction, which is ito siya. So, careful lang sa pag-enter ng details para hindi tayo magkamali ng pagpapasahan ng pera. And then, for remarks, actually, ang kailangan ilagay dyan is yung reference number na makikita sa DragonPay instruction. Ito siya. So, 10 characters to. Itong instruction na to is makikita pag tinlik natin itong additional instruction. Ito siya. And meron ditong part na yung for message. Dati kasi message yung nakalagay. Ito. Pero remarks na ngayon. Enter your DragonPay 8 character reference number and nothing else. So, ngayon, hindi na siya 8 character. Instead, 10 characters na siya. So, yun yung ilalagay natin sa remarks. And then, nakumpleto na natin yung mga information. So, tap ko yung continue. And then, confirm lang natin or double check lang lahat ng information. And take note na yung service charge or yung transfer fee is 0 pesos. So, click ko na yung confirm. And ito na. So, thank you for using BDO Mobile Banking. And meron ditong reference number yung bandang dulo. So, take ko muna yung screenshot nito para hindi ko mawala yung reference number. So, kailangan natin bumalik sa instruction. Kailangan natin gawin yung step 2. So, para ma-validate, click natin to. And then, ito na siya. So, kailangan ko ilagay or i-enter dito yung last 8 digit na makikita ko sa reference number. So, ito siya.
947-62007 and click validate. Payment validated. So, click here to return to merchant. And ngayon, na-validate na raw yung ginawa nating transaction. Ang sabi pa sa instruction dito is kailangan maghintay ng around 5 minutes to process this. And may ma-receive din na tayong confirmation sa email pag na-process na. So ngayon, i-check ko na yung CIMB account ko. And na-log out ako. So kailangan ko lang mag-login ulit. And ito na, pumasok na agad yung perang kinash in ko from BDO to CIMB. 5,000 yung kinash in ko dito. And about naman sa email, may na-receive na nga akong payment confirmation from DragonPay. Ito siya. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And para sa next step, click nyo na tong video na to. Ipapakita natin kung paano naman natin na-claim yung free na Visa debit card from CIMB. And also, may iba pa kami playlist on how to grow your money online. In case interested kayo, you may also check this.